Lahat kayo! Yes! Galing Ano nyo ba yan? Ha? Galing nyo nga eh! Congrats! Mga bata, ano naman ang ginagawa ninyo? Ate Michelle, sabi po nila, maganda yung kwento ni Nina sa bayan ng Daldalina. Mas maganda naman po yung kwento ni Dindo Pundido. Diba? Hindi Ate Michelle. Diba, mas maganda yung sinina sa bayan ng Daldalina? Diba? Hindi po talaga. Ate Michelle, yung kwento ni Dindo Pundido po ang maganda. Hindi kaya. Ate Michelle, kwento po ni Nina sa bayan ng Daldalina yung maganda. Diba? Teka, hindi nyo naman kailangang pumili ng isa. Pareho naman silang maganda. Hindi nyo ba napansin na ang dalawang kwento ay halos pareho lang ang mensahe? Paano po nangyari yun, Ate Michelle? O sige, ipapaliwanag ko sa inyo. Parehong kakaiba si Dindo at si Nina, hindi ba? Ano ba ang kakaiba kay Dindo Pundido? Siya po ay hindi kumikislap. Si Nina, ano ang kakaiba sa kanya? Siya lang po ang walang boses sa bayan kung saan maiingay ang mga tao. Ano pa kaya ang pagkakapareho nila? Sila rin po ay pareho na ayaw ng mga tao sa simula ng kwento. Pareho po silang hinangaan ng mga tao sa dulo ng kwento. Kahit na kakaiba sila, ay pareho pa rin silang mahal ng kanilang mga magulang. O di ba? Akala nyo maraming pagkakaiba ang kwento, pero halos pareho ang mga pinagdaanan at problema nila. Sige, meron pa akong teksto na babasahin sa inyo na gusto kong maintindihan ninyo. Ano po yun, Ate Michelle? Sandali. Ito. Makinig kayo ng mabuti, ha? Maraming tanyag na tao ang may kapansanan. May ilang bagay sila na hindi kayang gawin. Halimbawa, ang mga bulag ay hindi makakita, habang ang mga lumpo ay hindi makalakad. Sa unang tingin, parang may kulang sa kanila. Ngunit ang totoo, marami pa rin silang magagawa at may tutulong sa iba. Halimbawa, si Apolinario Mabini ay tinawag na dakilang lumpo. Dahil nagkasakit siya ng polio, humina ng humina ang kanyang binti hanggang hindi na siya makalakad. Gayunpaman, ginamit niya ang kanyang utak at talino upang tulungan at gabayan si Pangulong Aguinaldo, ang unang Pangulo ng Pilipinas. Si Willie Garte naman ay isang bulag na mga awit. Nabulag siya ng bata pa lamang dahil sa komplikasyon mula sa tigdas. Dahil sa husay niya sa pagkanta at pagsulat ng mga awitin, naging tanyag siyang musikero. Pinasikat niya ang awiting Bawal na Gamot. Patunay lamang ang halimbawa nila na hindi hadlang ang kapansanan sa pagkamit ng pagkilala at respeto ng buong bayan. Ate Michelle, ano pong ibig sabihin ng kapansanan? Ang kapansanan, ito yung kondisyon ng isang tao kung saan nahihirapan siyang makagawa ng ilang mga bagay. Halimbawa na lamang ay yung nabanggit ko kanina. Ang mga taong lumpo, sila ay may kakulangan sa binti kung kaya nahihirapan sila sa paglalakad. O kaya ang mga bulag na hindi makakita dahil may kakulangan sa kanilang paningin. Ang naiintindihan ko na po, Ate Michelle, kahit na may kakulangan po sila, Marami pa rin silang kayang maitulong sa iba. Tama! Si Apolinario Mabini ay ang tinatawag nating dakilang lumpo. Dakilang lumpo? Bakit po dakilang lumpo ang tawag sa kanya? Ito ang tawag sa kanya dahil ginamit niya ang utak at talino para tumulong kay Emilio Aguinaldo noong panahon ng Rebolusyon, kahit hindi na siya nakakapaglakad. Si Willie Garte naman ay isang tanyag na musikero at siya rin ay isang bulag. Siya ay magaling kumanta at nagsulat din siya ng mga awitin. Isa sa mga kanta niya ang Bawal na Gamot. Kahit po may kapansanan sila, malaki po rin po ang nagagawa nilang kontribusyon para sa Pilipinas. at hindi rin po hadlang ang kapansanan para magawa ang gusto nila. Ang galing po talaga ni Apolinario Mabini. Magaling din si Willie Garte. Si Apolinario! Si Willie! Teka. Hindi niyo ba nakuha ang mensahe ng teksto? Magaling po silang dalawa. Tama. Hindi naman ito
paligsahan kung saan may panalo at may talo. Maaring ang bagay na maganda para kay Chichay ay hindi naman maganda para kay Dili. Maaari ding ang bagay na gusto ni Chito ay hindi naman gusto ni Buboy. Pero dapat galangin pa rin natin ang gusto ng bawat isa. Chichay, Billy, pasensya na kayo. Pasensya na kung sinisigawan namin kayo dahil lang sa hindi tayo magkapareho ng gusto. Pasensya na rin, Buboy. Chito. Nakakatuwa naman! O mga bata, tandaan palagi, matuto tayong gumalang at rumispeto ng kapwa. Kayo, paano nyo ito na ipapakita? Paalam sa inyo! Hanggang sa muli!